Okay. Magandang araw po sa inyong lahat. Ang pag-usapan po natin, ito pong problema ng naglupa pa rin dyan sa Lian, Batangas. Ang kaso pong iyan, mga kaibigan, actually may desisyon ng gobyerno natin pabor sa ating pong mga kawawa magsasaka dyan sa Lian, Batangas. OP case number 17-J263, petition for revocation of exemption order sa 11 parcels of land. Lupain po yan. Gaano kalawak? 178.4679 sa Barangay San Diego, Lian, Batangas. Samahan ng San Diego, Batangas, Inc. represented by Dennis Ilagan bilang mga apili versus SDLHI San Diego Leisure Holdings, Inc. bilang mga appellants Menardo Jimenez, Federico Tandingan, Raymond Miranda, Leopoldo Clemente, M.A. Jimenez, Inc., Juan R. Cruz, Ricardo S. Ogalino, Reynaldo Trinidad. Meron na pong desisyon ang gobyernong ito. Pirmado po yan ni Executive Secretary Salvador Bejaldea. Okay, kung isayin natin ang detalye ng kasong ito, na pabor na sa ating mga kawawa magsasaka dyan sa Lian, Batangas. Facts: 1941, ang gobyerno po by virtue of Commonwealth Act number 539, nabili na o na-acquire na po ang 3,724.2121 hectares covered by OCT Original Certificate of Title number 15521 na tinawag pong Lian Estate. Ang lupa ay pinamahagi na po sa mga qualified beneficiaries. Pero one way or another, ito pong respondent, Menardo Jimenez et al., na-acquire po ang nasabing lupain at na-issuean pa ng titulo. November 6, 2003, ito pong respondent, Menardo Jimenez et al., nag-file ng exemption mula sa gobyerno, mula sa coverage, batas, RA number 6557, TCT number 59648 with 14.9715 hectares, ganun po. Again, maraming salamat po sa mga concern na ipinarating nyo sa inyong lingkod. Kasi nga, dahil sa kasong ito, nakatanggap na po ng pagbabanta sa buhay ang inyong lingkod. Maraming salamat sa nagpaabot po ng inyong pong concern. Naiparating ko na po kay Pangulong Rodrigo Duterte ang pagbabantang yan. I'm sure sa kanila po nang galing ito Kasi nga itong si Dennis Ilagan na lumapit sa atin, tinulungan ng inyong lingkod, tinambangan na rin dyan sa Batangas. At sa awa ng Diyos siya po'y nabuhay. So, humingi na tayo ng tulong kay Pangulong Duterte sa pamamagitan ni Senador Bongo, kay Secretary Andanar at sa mga kaibigan natin. Anyway, balikan natin yung kaso. So, nakakuha po ng exemption itong si Jimenez base sa approval at recommendation ng MARO. Ito pong Municipal Agrarian Reform Office. Ang argumento dito, mga kaibigan, ni Ginoong Jimenez at yung umaangkin dyan, Jimenez et al., uncultivated grassland daw ito, mabato at bulubundukin, untenanted, hindi po suitable, ika nga, for agriculture. Yun ang mga argumento nila. Unirrigated, na walang programa para sa irigasyon, hence dapat exempted sa RA number 6657. 12 ng Pebrero taong 2013, matapos ang dekadang pag-i-issue ng unang exemption order, nakakuha ng exemption order itong mga Jimenez et al. Nag-file po ng appeal. Nag-file ng appeal ang samahan o San Diego Lian Inc. Nag-file ng appeal ang samahan o San Diego Lian Inc. para kanselahin ang exemption orders na yan. Ang kailan po nakitang argumento diyan, ang lupa ay inaward na sa mga benepisyaryo. Ang lupa ay inaward na po sa mga benepisyaryo. Yan ang argumento ng mga magsasaka lumapit po sa inyong lingkod. Ang mga benepisyaryo, mga kaibigan, nandito po yung mga pangalan nila Placido de los Reyes, Eugenio Feliciano, Esteban Ramos, Apolonio Maranar, Rufino de Castro, Domingo Madrigal. Ito pong petisyon na final ng samahan ay agad namang inatake ng respondent Jimenez et al. Ang argumento nila, excluded talaga yan sa batas. Sabi nila, dyan sa Republic Act number 6657, excluded talaga yan kasi nga
Sabi nga nila, di ba, yung kanilang argumento, untenanted, not suitable for agriculture, uncultivated grassland daw yan, mabatot bulubundukin, kung meron mga puno, iilan lang daw punong mangga, na-expire na raw yung 10 taon din na prohibition against the sale ng lupa sa third parties. Talagang, sabi nila, talagang mabatot bulubundukin ang lupa at meron lang iilang punong mangga. Pero nang pinuntahan natin mga kaibigan, talagang pinutol nila. Ang daming punong mangga doon. Kung inyo naalala, yung anak ng isang mga magsasaka doon na nakagat ng ahas, na nabalahaw kasi ang mga mababangis na hayop doon. Pinutol Kaya ilan na lang ang naiwan doong mga punong mangga. April 13, 2016, mga kaibigan, mga kabirada, naglabas po ng desisyon ang Department of Agrarian Reform. Exemption orders failed to determine if land were previously covered by agrarian reform laws. Ito pong lots na may lots covered ng CA number 539 at naipamahagi na sa mga qualified farmer beneficiaries. So, ang order po yan, April 13, 2016 ng DAR, exemption orders had no legal effect. Exemption orders failed to determine if land were previously covered by agrarian reform laws. Ibig sabihin, talagang covered yan ng ating agrarian reform laws. Naipamahagi na sa mga qualified farmer beneficiaries ang lupain yan. So, yung exemption orders, walang legal effect. Nagdesisyon na po. April 13, 2016. The DAR Secretary, subject lots, ang sabi ng Secretary of DAR, Department of Agrarian Reform, batay dito sa isa sa kasong ito, subject lots were transferred to respondents Menardo Jimenez et al. Without required consent. Walang consent. SDLHI at yung MMDC being corporations, bilang mga korporasyon, ay hindi po qualified na maging farmer beneficiaries. Malinaw po yun. Hence, yung sale of lands sa mga korporasyon katulad po ng SDLHI at ng MMDC, mga kaibigan, are null and void. Null and void. At batay rin dito sa desisyon, sabi ng Secretary of Department of Agrarian Reform, found no merit in appellant SDLHI and MMDC motion for reconsideration. In order, again, meron pang order bago, 30 August 2017, Department of Agrarian Reform Secretary held, no rules require that only one person with legal interest may file an action to revoke an exemption over a parcel of land covered by agrarian reform, as DAR can act motu proprio or by itself, and that the period under AO number 4 is not illegal impediment for revocation of exemption order. Desisyon yan, August 30, 2017. Alam niyo mga kaibigan, ano ba ang objective ng agrarian reform? Ang objective, layunin po ng agrarian reform, ibigay sa mga landless farmers ang mga lupain. Sa mga kawawang magsasaka na walang mga lupa, ibigay ang lupa para kanilang i-cultivate, taniman ng palay, taniman ng punong kahoy, taniman ng mais at kung ano-ano pa. Palaguin ang programang pang-agrikultura sa bansa bilang agricultural country. Hindi lumalago ang bansa dahil nga inaagaw ng mga oligarko ng mga mayayaman. Kawawa ang ating mga magsasaka. Kaya tayo nangyari sa atin, nag-i-import na lang tayo ng bigas. Paano inaagaw They must steal the land as freemen and not as slaves. Alipin, chained in bondage to our feudalistic system of land ownership. CA number 539 is a social justice and agrarian reform legislation na meron pong mandato sa ating pong gobyerno na i-acquire, i-subdivide, i-dispose yung mga landed estate at i-award po sa mga tenants at mga occupants, mga farmer beneficiaries, mga magsasaka.
So meron pong order, September 28, 2018 mga kaibigan, nag-order na pong gobyerno, pirmado yan, Executive Secretary Salvador Medialdea, affirming Department of Agrarian Reform Secretary's Order. Secretary's Order. Dalawang order po yan, April 13, 2016 at yung August 30, 2017, pabor sa mga magsasaka dyan sa Lian, Batangas. Exemption orders were declared to have not produced any legal effect. Ipamahagi na ang mga lupang yan para sa ating mga magsasaka. Ang kasong ito mga kaibigan, petition for revocation of exemption order sa 11 parcels of land na may lawak pong 178.46779. Yan po yan sa Barangay San Diego, Lian, Batangas, samahan ng San Diego, Batangas, Inc. Represented by Dennis Ilagan Apeli. Laban po dito sa SDLHI San Diego Leisure Holdings, appellants, bilang mga appellants at Minardo Jimenez, Federico Tandingan, Raymond Miranda, Leopoldo Clemente, M.A. Menes Inc., Juan R. Cruz, Ricardo S. Ogalino, Reynaldo Trinidad. Again, nakatanggap po ng pagbabanta sa buhay niyong lingkod. Sabi nga ng mga kaibigan ko, si Dennis Ilagan na tinambangan na rin dyan sa Batangas, konting ingat na lang sir. Nag-iingat po tayo ngayon. Humingi na tayong tulong sa ating mahal na Pangulong Duterte, hindi naman siguro nagpapabayat, hindi tayo pababayaan ng ating mahal na Pangulo. Ni Secretary Martin Andanar ng Philippine National Police para siyempre bigyan tayo ng seguridad bilang isang mamamahayag. Sabi ko nga, sa ngalan ng katotohanan, ipagpapatuloy po ninyong lingkod at lalo pang pag-ibayuhin ang aking trabaho para po sa bayan, para po tulungan ang mga naapi. Nandito po tayo, di tayo titigil sa pagganap ng ating trabaho bilang mamamahayag. Delikado yung pinasok nating isyong ito pero naniniwala po ako maibibigay ang tamang hustisya sa kanila. At tayo po'y gabayan ng ating Panginoon. Ito pong broadcast na ito mga kaibigan ay nasa labas po ako ng Pilipinas, nasa abroad po ako ngayon, pero tuloy-tuloy po ang aking pagbibigay ng serbisyo publiko sa inyo. Again, maraming salamat sa lahat ng mga nagpaabot ng concerns, prayers sa inyong lingkod. Naway gabayan pa tayo ng ating Panginoon para ipagpatuloy ang ating trabaho para po sa bayan, para po sa inyo. Maraming salamat at magandang araw sa inyong lahat. Mga pusang iring sila.